Balitang makatotohanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Disa, neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Tama, magdesisyon ang tama, Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Disa, neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Disa, neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama, magdesisyon na tama. Balitang makatotohanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Disa, neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Tama, magdesisyon ang tama, Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Disa, neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Disa, neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama, magdesisyon na tama. Balitang makatotohanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Disa, neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Tama, magdesisyon ang tama, Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Disa, neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama. Isang magandang tanghali po ng Huwebes mga karehiyon at welcome sa inyong paboritong tambayan, online tambayan tuwing tanghalian. Ito po ang CLTV 36 News Stream. Karehiyon, Justin Dizon po maghahatid sa inyo ng mga balita at impormasyong makatotohanan, balita at impormasyong mapagkakatiwalaan, at balita at impormasyong may paggagamitan. Iyan po ang pangako ng CLTV 36 News and Current Affairs sa ating halos 2 milyong followers across our social media platforms. Opo, live ho tayong napapanood sa ating YouTube channel. Ganyan din ho sa ating Facebook pages at CLTV 36 Official and at CLTV 36 News. Live na live din ito sa ating YouTube channel at CLTV 36 Official. Kaya naman mag-subscribe na kayo para ho sa mas maraming content tungkol, dito syempre sa ating rehiyon, Region 3 Central Luzon. Napapanood din ho tayo Luzon, Visayas at Mindanao nationwide via Signal Channel 115 sa mga oras na ito. At syempre sa ating Air Cable Converge Channel 71 sa 37 cable partners ng CLTV 36 sa buong Central Luzon. At dito po sa Kalakhang, Pampanga
Free TV Channel 36. Bago ho natin puntahan ang mga headlines, eto, pa-shoutout ka naman, Kuyang Justin. Opo, kung meron kayong gustong ipa-shoutout, o kaya naman ay mga saloobin, kuro-kuro, opinyon, komento, ukol po sa mga usaping pambayan. Di ba, ganyan naman talaga pag ikay pupunta sa mga tambayan, makikipag-usap, di ba, magpupulong, magtatalakayin yung iba't ibang issue po. Kung meron ho kayong mga saloobin, komento, opinyon, na nais ibahagi sa ating mga karehiyon, espasyo nyo po ito, mga karehiyon. Pwede ho kayong mag-comment dyan. Gaya na lamang nitong si Alfred, maagang bumabati sa atin. Magandang umaga, Kuyang Alfred. Tanghali na, Kuyang Alfred. Maraming salamat sa iyong pagsuporta sa CLTV 36 News Team. Narito na po ang mga balita sa Central Luzon na dapat ninyong abangan ngayong araw ng Huwebes, May 21, 2026. Motor taxi riders nais makipagdialogo kay Angeles City Mayor Carmelo John Lasatin upang pag-usapan po ang kanilang operasyon. ...144-kilometer stretch ng North-South Commuter Railway, target umanong matapos sa taong 2032 ayon ho yan sa DOTR. Medyo maselan hong balita, mga karehiyon. Hustisya ang panawagan ng biktima umano ng panggagahasa ng isang pari sa Pampanga. Actually, hindi po medyo paumanhin. Maselan pong balita. Ayun, trigger warning, mention of rape. Ayan. Lalaking broken-hearted naman sa Bataan, arestado po matapos mang hostage. Maya-maya makibalita rin tayo kay Kuyang Paulo G. Santos na siya naman pong tumutok sa pag-iikot ni DPWH Secretary Vince Dizon sa mga flood control at iba pang infrastructure projects dito po sa Central Luzon. At batikaang broadcast journalist na si Karen Davila magsisilbi pong speaker sa PAMCHAM Business Meeting. Balitang mapagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Gisa, neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Tama matudesisyon ang tama. Bago po natin puntahan yung detalye ng mga balita, silipin muna natin ilang mga mahalagang anunsyo, balitang may paggagamitan. Sinimulan ho natin sa sitwasyon ng trapiko dito ho sa may North Luzon Expressway. Lalo na sa may bahagi ng Central Luzon, sakop po natin lalawigan ng Bulacan. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Gisa, neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Netama matudesisyon, natama. Sa mga oras pong ito, mga karehiyon, 12:08 araw ho ng Huwebes, ito ho ang sitwasyon sa iba't ibang bahagi ng North Luzon Expressway. Diyan ho sa may Balintawak Toll Barrier, yung patungo ho ng norte o dito sa Central Luzon and North Luzon, maluwag ho ang sitwasyon. Same scenario dun sa kabilang linya, wala ho masyadong aberya, light traffic sa mga oras na ito. Samantala dito naman sa may bahagi ng May Kawayan Interchange, kung kayo po ay patungo naman ng Metro Manila, asahan ninyo, lalo na dun sa may outermost lane, yung mabagal na daloy ng trapiko. At meron din ho dyan yung makapal na volume ng mga sasakyan.
patungong Metro Manila. Pero yung papunta naman ng norte, dito ho sa Central Luzon, abay light traffic as of 12:09 ngayon pong Huwebes. Tama makidesisyon ng tama Skip the scrolling stream. Eto, monitoring naman natin sa may area ng Karuhatan, eastbound section light traffic din. Sa may area ng Patubig, Marilao, ayan, magkabilang linya, fast moving ang mga sasakyan. Marilao, Bulacan, Huyan, and Bukawi, Bulacan naman, sakop ng NLEX, ayan, magkabilang linya, light traffic din. Batay sa ating monitoring. Tama matudesisyon na tama. Sa may syudad naman ho ng San Fernando, Pampanga ay maluwag din ang daloy ng trapiko na dyan ho sa bahagi ng North Luzon Expressway as of 12:09 ngayon pong araw ng Huwebes, May 21. Bigyang daan po natin itong public service announcement muna mula ho sa North Luzon Expressway. Ito advisory mga karehiyon, lalo na sa atin talagang daanan natin yung NLEX. So meron pong event na gaganapin sa darating na Sunday, May 24, alas 12 ng tanghali hanggang alas 10 ng gabi dyan po sa Philippine Arena. At dahil po dito inaasahan ang mabigat na daloy ng trapiko sa nasabing area, kaya naman ito pong mga motorista ay pinapayuhan pong mag-load na ng kanilang RFIDs upang hindi po maantala yung kanilang biyahe. Skip the scrolling stream. Tapos ito mga karehiyon, ito pong event na ito yung Summer Meet and Drift. So yung mga mag-a-attend ng nasabing event dyan po sa Philippine Arena ay inaabisuhan na dumaan sa NLEX Ciudad de Victoria exit. Habang yung mga motorista naman na patungo po ng Bukawi o Santa Maria, Bulacan, ay pwede po kayong dumaan sa mga alternatibong ruta gaya na lamang po ng Marilao, Bukawi o Tambubong exit. Magde-deploy naman ang NLEX ng karagdagang personnel para magbigay assistance, mag-assist dyan sa mga kababayan natin na babiyahe dyan po sa araw ng Linggo, May 24, dahil sa ina-anticipate na mabigat na daloy ng trapiko gawa po ng event sa Philippine Arena. Kasama si Justin, di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Tama makidesisyon ng tama Skip the scrolling stream at every 36 news stream. Kasama si Justin, di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama. Skip the scrolling stream at every 36 news stream. Kasama si Justin, di sa neto makibalita, makialam. Pasadahan natin mga karehiyon, mabilis na pasada lamang sitwasyon ng trapiko naman sa lalawigan ng Bataan para ho sa mga babiyahe patungong kanlurang bahagi ng Central Luzon. Ito po yung aasahan ninyo kung kayo magtutungo ng Balanga City o di kaya naman Olonga po sa mga oras na ito. Ayan, shout out sa mga tropa natin dyan sa Balanga. Kumusta? Kumusta kayo dyan? Ating mga kaibigan, maya-maya, sige, silipin muna natin sitwasyon ng trapiko dito po sa iba't ibang bahagi ng lalawigan ng Bataan. Live ho ito mula sa Command Center ng One Bataan. Dito po sa may Layak, Balanga bound, maluwag ho ang daloy ng trapiko. Hermosa, SC Tech southbound, light traffic din sa mga oras na ito. Ito namang Hermosa diversion ay maluwag din ang daloy sa monitoring natin. Cooley's Crossing, light traffic din. Wala rin halos sasakyan dyan ho sa may bahagi naman ng Walter Mart, Rotary Balanga at dyan sa may Orani section. So paalala po sa mga motorista, kahit maluwag ang kalsada ay sumunod sa mga itinatakdang speed limit. Lalo na marami ho yung mga accident prone o yung mga lugar na takaw aksidente dyan ho sa may Bataan. Kaya naman mahigpit na ipinatutupad itong speed limit. 80 para sa mga pribadong sasakyan, 70 po para sa mga namamasada, 60 naman yung mga motorsiklo. At kung ikaw ay nagmamaneho ng truck at van, hanggang 50 lamang, kaibigan.
Tuloy-tuloy ho tayo sa ating paghahatid ng mga balitang may paggagamitan. Ito naman silipin natin forecast ng pag-asa. Ano yung magiging taya ng panahon at yung aasahan natin sa mga susunod na araw. Narito po ang ulat mula po sa DOST Pag-asa. Magandang umaga, Pilipinas. Narito ang latest sa lagay ng ating panahon. Nananatiling easterlies ang nakakaapekto ngayon sa Luzon at maging sa Visayas at patuloy pa rin ho yan nagdudulot ng mainit at maalinsangang panahon sa malaking bahagi ng ating kapuluan. Based na rin po sa ating latest satellite imagery ay nakikita nga po nating maaliwalas ang papawuri sa malaking bahagi ng ating buong kapuluan at wala po tayo ngayong sustained na mga pag-ulan o yung mga widespread o halos maghapong pagbuhos ng ulan. Maliban sa mga localized, maliban sa mga isolated o yung mga pulupulong pagbuhos ng ulan, especially po sa hapon at gabi dahil po yan sa mga localized thunderstorms. Wala rin ho tayong bagyo o LPA na minomonitor ngayon sa loob ng ating area of responsibility. And at least in the next 24 hours, wala po tayong inaasahan. Gayunpaman sa ating forecast para sa araw ng bukas, posible pong makaranas ng mga pagulan ng malaking bahagi ng Mindanao at ilang bahagi ng Eastern Visayas dahil po yan sa inaasahang magiging epekto ng Intertropical Convergence Zone sa bansa. So para sa pagtayo ng ating panahon sa araw na ito, ay asahan pa rin natin ang bahagyang maulap hanggang sa maulap na papahurin sa Metro Manila at natitirang bahagi ng Luzon. Hindi natin inaalis ang mga tsansa ng mga thunderstorms, lalong-lalo na po sa hapon at gabi. So ibig sabihin sa umaga hanggang tanghali, asahan natin ay generally bahagyang maulap hanggang sa maulap ang magiging papahurin. Pero pagdating po ng early afternoon hanggang gabi ay mataas po yung tsansa ng mga thunderstorms o yung mga dagliang pagbuhos ng ulan. Sa Metro Manila ay 25 to 33 degrees Celsius ang inaasahang magiging agwat ng temperatura. Sa Baguio ay 18 to 27, 25 to 33 sa Laoag, 26 to 38 sa Tugigaraw, 26 to 33 sa Legazpi City at sa Tagaytay naman ay mula sa 23 hanggang sa 33 degrees Celsius ang inaasahang magiging agwat ng temperatura. Para naman sa Visayas at Mindanao, ay isahan din natin ang bahagyang maulap hanggang sa maulap na papawirin at narayan din po ang mataas na tsansa ng mga thunderstorms sa hapon at gabi. Sa Iloilo ay 26 to 33 ang inaasahang magiging agwat ng temperatura. Sa Cebu ay 27 to 33 degrees Celsius. Sa Tacloban ay 27 to 33, 27 to 33 rin ho. Sa Puerto Princesa City at gayon din sa Kalayaan Islands. Sa Zamboanga naman ay 24 to 34 degrees Celsius. Sa Davao ay 26 to 34 degrees Celsius habang 26 to 32 naman sa Cagayan de Oro City. Kahapon nga po, May 20, ay nakapagtala po tayo ng 40 to 41 degrees Celsius na maximum heat index dito sa Kamaynilaan. So nasa extreme caution level po siya. Habang sa Catarman, Northern Samar, kahapon, nakapagtala po tayo ng hanggang sa 47 degrees Celsius na maximum heat index. Siya po yung nakapagtala ng pinakamataas na heat index sa bansa kahapon based on our record. So, nasa danger level po yung 47 degrees Celsius. Kaya patuloy nating pinag-iingat ang ating mga kababayan dahil bagamat may mga panandali ang pagbuhos ng ulan sa hapon at gabi, ay inaasahan pa rin natin ang mainit at maalinsangang panahon sa malaking bahagi ng ating bansa. So sa araw na ito, ang ating forecast dito sa Metro Manila, pwedeng umabot hanggang sa 42 degrees Celsius ang maximum heat index natin or apparent temperature for today. Habang sa Sangli Point, Cavite City, pwede po umabot hanggang sa 46 degrees Celsius ang pinakamataas natin na heat index. So pareho po yan, nasa danger level. So sa mga kababayan natin, patuloy po natin inaabisuhan hanggat maaari po sa katanghalian, early afternoon, and even late afternoon, iwasan po muna yung direct exposure sa sunlight, mga rigid activities na maaari pong magdulot ng stress, heat stress, heat cramps, and even heat stroke.
Sa ngayon, wala po tayong gale warning na nakataas sa namang bahagi ng ating mga baybaying dagat, banayad hanggang sa katamtaman ang magiging kondisyon at pag-alo ng ating karagatan. Ang sunrise natin for today is 5:27 maya-maya lamang ho at ang sunset natin will be at 6:18 in the evening. Yan ang latest mula dito sa Pag-asa. Ito po si Lori de la Cruz Felicia. Magandang umaga po. Maraming salamat, Lori Galicia ng DOST Pag-asa para sa ulat panahon. At ito naman ho mga karehiyon, aking babasahin yung forecasted heat index dito po sa atin sa Central Luzon ngayon at bukas. Ayan, at magpakailan. Hindi, joke lang. Ngayon at bukas lang. Si Kuya Justin, Ngayon at bukas, walang magpakailan man. Dapat lang, di ba? Kasi naman danger level ito, hindi dapat ika nga tumagal, at syempre, epekto ho ng climate change. Kaya naman may panawagan na talagang i-reverse ika nga yung impact ng climate change. Kailangan ng climate action kung tawagin. So ito po yung ating inaasahang temperatura dito po sa Central Luzon. Ngayon pong May 21. O itong forecasted heat index hanggang bukas ito, May 22. So dito po sa may Baler, Aurora, 44, 45 bukas. Sa Kasiguran, 43 and 44 bukas. Sa Iba, Zambales, 42, 42 rin bukas. Dito po sa may Clark Airport o sa Pampanga, 42, 43 bukas. And CLSU Muñoz, 42 and 42 rin bukas. Lahat po ng binanggit ko, danger level yun. Ayon ho sa ating Weather Bureau Pag-asa. And yung Abukay, Bataan, 38. Ito, wala sa danger level. Bukas, 38 din. At Olongapo City, 43. Ngayong araw, 42 bukas. Danger level ho yan. And yung Kamiling, Tarlac, 42 ngayon, 41 bukas. At dyan ho sa may, 44 rather, sa may Kamiling, Tarlac at 45 bukas. Danger level ho yan. At 42 at 43 bukas, dyan po sa may Tarlac City. So yan ho yung mga inaasahan nating init ng panahon. O yung apparent weather, ika nga, o yung apparent temperature, yung init factor kung tawagin. Desisyon ang tama Skip the scroll and stream At TV36 News Stream Kasama si Justin Di sa neto makibalita Matyala matuto at magdesisyon na tama Skip the scroll and stream At TV36 News Stream Kasama si Justin Di sa neto Tuloy-tuloy tayo sa ating paghahatid ng mga impormasyong may paggagamitan para ho sa ating mga karehiyon dito sa may Sitio Salazar at St. Remy Subdivision. Opo, dyan sa may Mabalacat City, mawawalan ho ng supply ng tubig mamayang alas 9 ng gabi hanggang bukas alas 5 ng madaling araw. Magkakaroon din ho ng water supply interruption dyan ho sa may Barangay Kapaya 1 and 2 sa Ciudad Angeles. Mamayang alas 10 ng gabi, tatagal ho yan hanggang bukas alas 2 ng madaling araw. Balitang makatotoanan Balitang mapagkakatiwalaan Balitang may paggagamitan Skip the scroll and stream At TV36 News Stream Kasama si Justin Di sa neto makibalita Makialam matuto at magdesisyon Tama magdesisyon ang tama Skip the scroll and stream At TV36 News Stream Kasama si Justin Di sa neto makibalita Makialam matuto at magdesisyon na tama Ito naman ho mga karehiyon, brownout alert. Skip the scroll and stream Opo, pamalita miya po. Wala pong kuryente. Mawawalan ho ng supply ng kuryente bukas alas 9 ng umaga hanggang alas 2 ng hapon. Diyan ho sa may barangay Santa Maria, Mabalacat City, Pampanga. Sakop po yung Fernwoods Park Homes Block 11. Anong meron, Kuyang Justin? Papalitan o maglilipat ng poste? O maglilipat ho ng poste yung Pelco 2. Kaya naman brown out dyan sa Fernwoods Park Homes sa barangay Santa Maria, Mabalacat, Pampanga, bukas alas 9 ng umaga hanggang alas 2 ng hapon.
At yan ho ang mga public service announcement na ating hong nakalap. Magpapatalastas lamang si Kuyang Justin sa ating pagbabalik. Talakayin natin mga balitang dapat inyong malaman ngayong araw ho ng Huwebes, May 21. Makakasama natin live si Kuyang Paulo G. Santos na kanina pa'y nasa arawan kasama si Secretary Vince Dizon. Nag-iikot ho sila dito po sa Central Luzon. Tinitignan yung mga iba't ibang flood control project. Makibalita tayo lalong-lalo na na ba? Yun nangyari dyan sa May Kupang, sa Arayat, yung flood control sa Kandating. Di ba? Controversial ho yan. Kumustahin natin ano na ang update doon sa mga proyekto na pinondohan ng gobyerno na inaasahan sanang magpoprotekta sa taong bayan laban ho sa mapanirang epekto ng baha. Huwag ho kayong bibitiw, magbabalik po ang inyong paboritong online tambayan tuwing tanghalian. Ito po ang Newsstream. Balitang makatotohanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may pagagamitan. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Dizon, neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Tama, magdesisyon ang tama, Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Dizon, neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama. The scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Dizon, neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama, matudesisyon na tama. Balitang makatotohanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may pagagamitan. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Dizon, neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Tama, magdesisyon ang tama, Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Dizon, neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Dizon, neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama, matudesisyon na tama. Balitang makatotohanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may pagagamitan. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Dizon, neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Tama, magdesisyon ang tama, Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Dizon, neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Dizon, neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama, matudesisyon na tama.
mapagkakatiwalaan. Balitang may paggagamitan. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Tama, magdesisyon ang tama, Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama, magdesisyon na tama. No, meron tayong ng sheet file. Balitang makatotoanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Di sa neto Nagbabalik po ang CLTV 36 Newsstream at gaya ho ng aking nabanggit kanina, narito na po ang mga detalye na dapat ninyong malaman ngayong araw ho ng Huwebes, May 21, 2026. Simulan ho natin sa ginawang pag-iikot ng DPWH. Pinangunahan po ni Secretary Vince Dizon itong pagsilip sa iba't ibang mga infrastruktura o mga proyekto dito ho sa atin sa lalawigang Pampanga at sa ibang bahagi pa ng Central Luzon. Para po magbigay ng latest, makakasama natin live si Paulo G. Santos. Kuyang Paulo, isang magandang umaga. Nakita ko kanina, bilad na bilad kayo. Kuya Paulo, nakamute. Ayan. Unmute. Nakamute ka pa, Kuya Paulo. Ayan. Wala pa rin. Wala yung audio. Hindi pumapasok. Ayan. Paulo G. Hindi siya pumapasok yung audio eh. Hintayin lang ho natin si Kuya Paulo. Meron lang inaayos na konting... Ayan. Okay na. Okay, sige. Dito sa ating coverage na to, nadulok talaga. May dulok tamo kay Pali. Sobra kapali, Kuya Justin. Kumusta ang pag-ikot? Nakita natin, naka-live kayo kanina, may mga napuntahan. Para sa mga nakatutok ngayon, ano yung mga nakita updates dyan sa mga kontrobersyal at yung mga binabantayan nating flood control projects? Yeah, dito pa rin siya sa 3rd District ng Pampanga, itong bayan ng Arayat, kung saan isa sa mga kontrobersyal na infrastruktura dito, yung San Agustin Bridge na hindi mayari-yari. Pero ang commitment ng contractor, 5 months dito sa area ng San Agustin, Kuya Justin, na dito pala ang sa usapin ng time completion, naging madali raw sa pamamagitan ng koordinasyon nitong Arayat LGU dahil ang isang malaking issue dito ay yung right of way. So, na-resolve yung right of way, yung tinutumbok ng encroachment nitong bridge, kaya posible raw na itong sa loob ng 5 buwan magiging passable na yan at magiging 2 lanes na itong o 4 lanes na itong area ng San Agustin. Dahil alam naman natin, Kuya Justin, kung gaano kabigat yung trapiko dyan at yung mga behikulo na galing Nueva Ecija, talagang isa ito sa major thoroughfares, sabi nga ni Secretary Vince Dizon. At isa rin sa mga inikot niya dito sa bayan ng Arayat dahil isa sa mga pinaka-sensitibong proyekto na makakaapekto sa 3rd District ay itong area ng Kupang. Sa nakikita ho ninyo dito ho sa kanyang pagpapaliwanag, bukod dito sa engineering intervention, maraming kailangang isaayos dito sa upstream ng Pampanga River. Isa na dyan yung paggalikha ng cut-off channel. At ang magandang balita dito sa narinig natin sa kanya, ang plano for 2027 kasama ng mapopondohan yung catchment o dam system dyan sa area ng Nueva Ecija. Kung paano ito
hindi pa ganun na paliwanag ng maayos, pero may mga initial talk at may mga dati ng engineering design, Kuya Justin, para dyan sa mangyayaring catch basin, I mean itong dam system na bago pa rumagasa dito sa Pampanga River, makatutulong ng higit para yung sinasapul yan, yung tinuturo niya, sinasapul nitong Pampanga River, hindi bibigay ng malakas na puwersa para masira itong mga flood control project gaya ng retention wall. Itong multi-purpose kasi yung proyektong yan dam na, Kuya Justin, at nagsisilbi pang bypass road dito sa Barangay Kupang. At kapag kayan, nasira, talagang raragasa yung tubig hanggang dyan sa syudad ng San Fernando. Oo. Ito, Paolo G, pwede nating i-play itong explainer na pinadala mo para mapag-usapan. Pakinggan natin yung paliwanag ni Sec Vince. Ito ba itungkol din dito sa binabanggit mong kasalukuyan? Yeah, Kuya Justin. Okay, sige. Ito po mga kariyon. Pakinggan natin ang pahayag. Medyo kakampante na tayo, kakampante. May malaking problema tayo dito sa Kupang, sa Araya. Kasi yung dike, nagka-crack na, bumibigay na. Ang problema, ito lang ang proteksyon ng napakaraming mga kababayan natin dito sa Arayat, dire-diretso hanggang Mexico, hanggang San Fernando. So pag ito bumigay, hindi lang yung Arayat ang mga apektuhan, pati yung mga bahay sa Mexico at sa San Fernando tatamaan. And hindi natin pwedeng payagan nun. Kaya nagturong-turong kami ng gobernador para siguraduhin na hindi bibigay itong dike na to. So ngayon, nagsimula na tayo ng pagbabaon ng mga 24 meter na sheet pile. Napakayagin nun kasi ang standard sheet pile 12 metros lang yan. So doble ng standard. So matatapos na yung pagbabaon ng sheet pile ng 2 to 3 weeks. By beginning of June, tapos na yan. Pagka nakabit yun, then medyo kakampante na tayo. Kakampante na rin yung mga kababayan natin dito sa Arayat, sa Mexico, sa San Fernando, na hindi nararagasa yung tubig dahil masisira itong dike na ito. Pero meron pa tayong dagdag na ginawa sa tulong ng provincial government. Meron tayong tinatawag na cut-off channel dito na natabunan na. Ang problema kasi, nung nawala yung cut-off channel na yun, yung tubig humahampas na dito sa diking to. Kaya siya nasisira. So pagka yun hinukay na ni Governor Delta, ito nandito si Gob. Gob, tama sa akin Gob, pinikwento ko lang kay Paulo yung pagtutulungan natin doon sa cut-off channel. So habang ginagawa ng DPWH yung protection natin dito sa diking to, para hindi masira, hindi madama yung mga bahay natin hanggang Mexico, San Fernando. Si Governor naman, nag-volunteer na siya. Sa kanyang gasto, sa kanyang equipment, siya ang mag-uukay ng cut-off channel natin. Para hindi na... Yung load ng tubig mabawasan. Oo, mabawasan yung load ng tubig dito. Hindi na masisira. So nagpapasalamat din tayo ni Gob. Kasi yan talaga ang kailangan gawin tulungan. Okay. Ino-umpisa nyo na sa Metro Manila, nakita namin yung ginagawa ninyo sa GMA. Dito sa countryside, ano yung mga effort ninyo? Kasi ultimo dito sa regional office, problema yung fuel. Request nila sa fuel para sa declogging sa pag-diretch ng mga rivers at tributaries. Ano bang mali? Ngayon, lahat ng suporta binibigay natin sa ating mga regional office at district office para yung pagdidiklag ng mga drainage tsaka yung dredging natin tuloy-tuloy. Kasi alam mo yan, tsaka siguro kailangan makipagtulungan din tayo kay Gob tsaka sa mga LGU all over the country kasi yung basura, yung siltation, yung putik, tuloy-tuloy yan. So dapat yung trabaho natin ng declogging tsaka dredging, tuloy-tuloy. So tulungan nga talaga to. Pero humihingi din ako ng tulong sa mga kababayan natin. Konting disiplina naman, lalo na sa basura. Kasi alam mo kami, sa Metro Manila, dredging kami ng dredging, linis kami ng linis, araw-araw pasok ng basura. So kailangan tuloy-tuloy. Isa pa ho sa maselang issue, yung river management dahil yung mga LGU may kanya-kanyang effort. Dito sa countryside, sa Metro Manila merong MMDA Paano nyo isasayos ito? Paano nyo pinag-uusapan? Kailangan tulungan with the provincial and the local government. Yun nga ang solusyon. Pag tinawad dito sa Pampanga, nagtutulungan kami ni Gob, mabilis kami nakaka-action. Mabilis kaming nakakapag-implement ng tama. Halimbawa, yung San Agustin Bridge, problema doon, matagal na, right of way. O dahil sa tulong ni Gob tsaka ni Mayor, Chef, solve na yung right of way. In 5 months, bukas na ito lang. Di ba? Yun lang naman. Siguro si Gob,
Gaano nakalinaw, Gob, yung pagmamanage ng floodgate? Sino bang mangangasiwa niyan? DPWH ba o LGU na yan ay in-endorse ng DPWH? Yung mga floodgate, actually yun ang nililinaw ko, even galing ng NAIA o galing ng public works, dapat magkaroon ng proper endorsement. Sino ba talaga magmamanage? Pero I ako think tatanungin mo, dapat, LGU, LGU. na. LGU na talaga. Kaso walang turnover na maayos. Or even barangay, kasi dapat ang barangay, number one siyang tatamaan eh. Yung management lang. Time to open, time to close. Ganun lang kasi. Hindi naman mahirap i-open and close yung mga design nila. Kaso lang nga, yung turnover lang na maayos. Dapat malinaw. Ganito ang problema sa gobyerno madalas, nagtuturoan. Pag nagtuturoan, wala nangyayari. Pero pag nagtutulungan, hindi turuan, tulungan, may nangyayari. So ako naniniwala, ako kasama ni Gob, dapat LGU na yan, hindi na namin kaya yan. Sa dami ng, tsaka hindi naman namin trabaho. Ang trabaho ng DPWH, magpatayo, mag-construct, hindi mag-operate. Di ba? Hindi mag-manage. Wala kaming expertise dyan, tsaka wala na kaming tao para dyan. So kailangan, LGU yan, kailangan yan, mag-brief sila ng mabuti, maturuan, pero yung responsibilidad dapat nandyan lang sa LGU. Ayan, natin hong narinig yung sinasabing pagtutulungan. Kuyang Paulo, paano ba yung sitwasyon ngayon at ano yung mga common problem na nararanasan dahil nga hindi ipinapasa o hindi dapat hindi LGU muna yung nangangasiwa? Ang senaryo kasi ngayon, Kuya Justin, sa usapin nitong mga river system, may kanya-kanyang diskarte itong mga lokal na pamahalaan sa paglabas ng tubig mula upstream. At ang malinaw dyan na halimbawa, itong area ng 4th District, unang bayan, itong Santo Tomas, itong outflow na lumalabas dito sa San Fernando, pero hindi lang tubig na San Fernando, alam naman natin yung bumabagsak dito. Tubig mula dito sa Angeles City, Mabalacat City, na totoo, napakaliit nitong outfall na yan, Kuya Justin. At yan. Pagka yan rumagasa, totoong problemado itong bayan ng Santo Tomas kasi sila yung may effort na nagpa-pump. Pero ang senaryo, Kuya Justin, sa matagal nating nababantayan kapag tag-ulan, hindi ganun binubuksan nitong Yung local mga- executive, yung floodgate. Yung mga pritil kung tawagin, oo. Yes, oo. So, doon yung issue dito sa magkakaratig na bayan at ito nga sa bayan ng Minalin, yun din ang reklamo ni Mayor Philip Nagit, kasi nagpa-pump, pumupunta naman Oo. sa kanyang bayan, syempre, paano naman yung kanyang mga constituent. Kaya napakahalagang mai-address yung issue nitong river system. Sinong mangangasiwa dito? Kasi Oo. sa mga obserbasyon nga nitong mga eksperto, mga inhinyero, tahi-tahi itong problema, Kuya Justin, usapin ng zoning, 'di ba? Papaano nilawak o yung sukat ng mga waterways sa upstream para kasing bottleneck ang nangyayari pagka sa ibaba Oo. ang kipot, kaya ang nangyayari bago pa lumabas yung tubig mag-overflow na yan at pupunta sa mga komunidad. At dito nga sa napag-usapan, Kuya Justin, sabi ng DPWH, kung si Secretary Vince Dizon daw ang tatanungin, hindi na sakop ng DPWH yan. Pagka natapos yung proyekto at kung yan man ay may floodgate, sa LGU dapat yung pangangasiwa nitong mga floodgate. Pero sa isang banda, Kuya Justin, yan din ang gusto nating masundan dahil Oo. itong usapin na to, Kuya Justin, merong flood summit pero nung nakalipas hindi lang tayo naanyayahan itong DPWH dahil yung kanilang effort ngayon nakasentro dito sa declogging. Yung hinaharap na problema ngayon ng nasa countryside yung papaano bibilis yung tubig na lumabas patungo dito sa Pampanga Bay. Samantalang silted nga yung kalagayan ngayon nitong Pampanga River at yung mga tributaries silted. Binabanggit din ng DPWH UPMO na talagang kahit na nayari na, Kuya Justin, o merong portion na nayari, tapos itong third river, hindi pa talaga fully functional. Kailangan may mga nakabinbin daw na proyekto dyan na kailangan mag-pump at yung dike na circle para at least yaan daw maproteksyonan
yung mga komunidad diyan, Kuya Justin. Mm. Paulo G, habang binabanggit mo ang lahat ng 'yan, ito yung sinasabi nga nating problema, yung kumbaga yung planning parokyal per bayan. So kung merong magpa-pump, merong mapupuntahan siyempre yung tubig. So hindi pasa-pasa lang kadapin eh. So Wa ano yung latest doon sa iniimbestigahan natin since last year? Master plan. Napag-usapan ba kanina, natalakay ba? Ano na yung inaabot para makagkaroon ng isang master plan na maraming eksperto ang nagsasabi ito ang solusyon talaga upang ika nga hindi patse-patse yung paggawa ng proyekto. Sa totoo lang yung master plan, kung titignan mo yung long-term solution, Kuya Justin, nasa feasibility study pa. Ano, Okay. kung papaano mangyayari ito, talagang hindi siya pipikit ka lang at nandyan na. Ang usapin nitong master plan, meron tayong pinag-uusapan dito na kung tawagin nila Central Luzon Floodway. So isa itong river channel na gagawin pa lang at ito daw yung sasalo sa malaking volume ng tubig mula sa upstream ng Pampanga hanggang dyan sa area ng Nueva Ecija. Pero ayon sa UPMO, ayon kay Engineer Edison Olalia, itong project manager na siyang nangangasiwa naman dahil ito foreign assisted, Kuya Justin andun pa lang sila sa feasibility study, may mga konsultasyon at yung engineering design sa pagpapaliwanag niya sa news team, talagang higit ito na mas maluwag at yung mga tributaries dito magko-complement yung effort ng mga LGU para yung kanilang urban drainage system pumasok dito sa pinaplano nilang Central Luzon floodway, itong river channel na patungo dito sa Pampanga Bay, Kuya Justin. Pero ang katanungan nga nitong ating mga kababayan, lalong-lalo na yung mga netizen na Taukay ni 4th District, Kuya Justin, na ano naging kasalungsungan na kabilyan, dening river channel na dapat di na solusyon. Kasi, Kuya Justin, kung maririnig mo yung tanong natin kay Sec Vince, kung saan yung hugot natin, bakit naitanong natin sa kanya yung fuel? Kasi meron tayong exchange ng convo kay RD Arnold Ocampo na kumusta yung dredging nyo at saan na umabot? Sabi niya, nasa request pa lang kami kasi hindi pa na ibibigay yung ultimo fuel, Kuya Justin, na operate yung mga, alam mo na, yung mga heavy equipment. Hindi naman aandar yan kung walang diesel. Ang mahal pa naman ng diesel ngayon, Paulo G. At may epekto ba yung ika nga etong nangyayari, no, yung krisis sa langis doon sa mga proyekto ng DPWH? Kasi napag-usapan natin kahapon yung mga ibang construction materials apektado, gawa nga ng nangyayari. Nabanggit din ba yun ni Secretary? Totoo, Kuya Justin, may epekto. Pero yung price adjustment, isa nga yan sa ginawa nila doon sa department order na inilabas niya. So, expect na may adjustment talaga dito sa mga kontrata na pinasok na. At dito sa sinusundan natin, Kuya Justin, na napakahalaga, itong takbo ng kanilang declogging kasi sa Metro Manila, meron pa nga silang kampanya, Kuya Justin, kung papaano nila pakitunguhan yung engineering design, gaya nga dyan sa G. Araneta, ikaw lumuluwas ka rin, iyan ang iniiwasan mo, ultimo Oo, dahil malalim ang tubig dyan sa may Araneta, nagiging swimming pool tuwing naulan. At dito naman sa atin, Kuya Justin, hindi pa thunderstorm, hanggamunguran mo Ita mo mga high tide. Problemado na lamo naman din yung commuter kaya ni 4th District. Yan ang gustong sabihin nitong ating mga followers dyan sa Pampanga 4th District. At hinihiling din nila na mabisita ni Secretary Vince Dizon yung ilang mga floodway dito, Kuya Justin, dahil kung titignan mo daw yung disenyo ng mga flood mitigation project, mismong yung mga local doon, kinu-question nila kung papaano naaplano at ano yung kailangan gawin. Kasi ang naririnig natin, Kuya Justin, meron na ngayong kontraktor, libre, na nagbigay ng serbisyo para yan maghukay dyan sa Pampanga, area ng Pampanga Delta. Okay. Kaya lang, Kuya Justin, dito sa mga tributary siya ng binabantayan natin, gaano ba kalaki yung problema sa siltation. Yung mga LGU kasi minsan hesitant na sa kanilang pamamaraan
maghukay. Lalo Oo. na kapag yan major river system, kasali dun sa major river system dahil yung permit katakot-takot. Dadaan ka Oo. muna ng DENR no. DENR, oo, maraming kailangang pagdaanan from DENR at yung mga sa provincial din. Totoo ka Oo. diyan. At Ba dito sa pinuntahan natin Kuya Justin, yung area ng yung controversial diyan sa Candating, Oo. ang usap talagang i-rehabilitate ng maayos Oo. pero hindi nagsisinungaling yung video kung Mm. yung inabot nito may pagbabago ba, meron silang inilagay na gabion tapos may mga bakal yung mga rata may tombang kaya sheet pile at chula pa mo Wa rin dito ako balo okey. makanano na habitan hindi natin alam kung paano nila mahihila yon pero ang paliwanag, may bagong sistema silang ginagawa. Maglalagay sila Oo. ng mga bato ito, Kuya Justin, at yung bakal, siya Oo. daw hila para at least hindi tuluyang mawawasak yung river retention dyan sa area ng Candating. At dun sa mga nakita natin, yung mga kababayan natin doon, shoutout, mga nagse-celebrate ng piyesta, andun pa rin. At yung issue ng kompensasyon, Kuya Justin, hanggang sa kasalukuyan, isa yan sa dapat nating sundan kung paano maibibigay yung kanilang karapat-dapat na kompensasyon. Dahil ang sinabi naman ni Vice Governor Dennis Delta Pineda, yung legal na hakbang, hindi lang yung halaga na 20 mil, kasi may nagsasabi doon, 20 mil, binigyan Oo. sila. Yung ilan naman, sabi niya, sa kabuuan daw, nakatanggap na siya ng 80,000. So, hindi lang ganun yung halaga ng ari-arian na nasira sa isang biktima nitong ganitong senaryo, Kuya Justin. Okay. Maraming salamat Paulo G. Santos sa iyong komprehensibong ulat at antabayan na namin yung mga iba pang update kaugnay nitong pag-iikot diyan po sa ikatlong distrito ng Pampanga kaugnay ng mga flood control projects ng DPWH. Maraming salamat Paulo G. Santos. Tuloy-tuloy ho tayo sa ating balitaan ngayong Huwebes. At ito, narinig natin kanina mga kaniyon, itong ulat nga ni Paulo G. Santos, kaugnay ho ng pag-ikot ni Secretary Vince. Nariyan yung pagsasaayos sa Kupang Dike upang hindi na raw tuluyang bumigay at yung sinasabing pagtutulungan ng LGU doon sa paghukay naman o doon sa dredging nga, doon sa cut-off channel. At dito naman ho sa controversial na Candating flood control project ay kabilang doon sa mga sinasabi na kailangan tutukan natin totoo. Ito hong kontra danyos o yung bayad pinsala, bayad danyos kung tawagin. Bayad danyos, yung reparation ng mga na biktima ho, nasira yung mga bahay gawa nitong palpak na flood control project na dito po sa Candating. Sa iba hong balita, nagpadala po ng liham ang grupong TNVS Alliance kay Angeles City Mayor Carmelo Lasatin II bilang paanyaya po sa isang General Assembly sa Don Bosco Academy, Mabalacat ngayon pong Huwebes, May 21. Layon umano nitong magkaroon ng bukas na pag-uusap hinggil sa regulasyon ng motor taxi sa syudad.
Sa liham ho na pirmado ni Ivor Mandagit, founder po ng TNVS Alliance, sinabi ng grupo na target ng pagtitipon na pag-isahin ang mahigit 500 riders mula po sa iba't ibang motorcycle riding organization sa Pampanga upang mailahad ang kanilang panawagan para sa legal at maayos na regulasyon ng MC Taxi bilang lehitimong transportasyon at kabuhayan. Ayon pa ho sa TNVS Alliance, nais nilang mabigyan ng pagkakataon ng mga rider na direktang maiparating sa lokal na pamahalaan ang kanilang kalagayan habang magbibigay linaw rin ng pananaw ng Angeles City LGU kaugnay ng kaligtasan, regulasyon at operasyon ng mga motorcycle taxi services. Iginiit din ho ng grupo na naniniwala sila na regulasyon at hindi pagbabawal ang praktikal na solusyon at maayos na dialogo upang maprotektahan ng commuters, riders at ang publiko. Nangyari po itong panawagan sa gitna ng nagpapatuloy na deadlock sa pagitan po ng Angeles City LGU at ride-hailing platform na Maxim kaugnay ng operasyon ng motorcycle at app-based transport services sa lungsod. Tuloy-tuloy ho tayo sa ating balitaan. Arangkada na raw ang konstruksyon ng North-South Commuter Railway o NSCR. Ayon ho yan sa Department of Transportation. Sa pagbisita po ni Transportation Secretary Giovanni Lopez Angeles City nito pong Miyerkules May 20, sinabi nitong target nilang matapos ito pong 144 kilometer stretch ng proyekto mula po Calamba, Laguna hanggang Clark sa taong 2032. Nakatakda naman umanong makumpleto ang bahagi ng Valenzuela to Malolos City, Bulacan sa susunod na taon. Sa kasalukuyan ay nasa 90% na rin. Sa kasalukuyan ho ay nasa 90% na rin ang right-of-way acquisition ng proyekto sa Angeles City. Batay ho sa pag-aaral ng Asian Development Bank o ADB, mula sa mahigit 4 na oras ay magiging halos 2 oras na lang ang biyahe. Mula po sa Clark International Airport hanggang Calamba, Laguna, oras na maging operational ang nasabing proyekto. Ayon pa sa ADB, posibleng umabot ho sa higit 600,000 na pasahero araw-araw ang makikinabang sa nasabing tren pagdating po ng taong 2040. Nagkakahalaga ng 15.42 billion US dollars o 873.62 billion pesos ang NSCR na pinondohan ng national government sa tulong po ng ADB at ng Japan International Cooperation Agency. Maselan hong balita mga karehiyon, ilang individual ho ang nagtungo sa Kapitolyo ng Pampanga dito pong Miyerkules May 20 para po humingi ng tulong sa paghahanap ng hustisya. Ayon po sa isa sa kanila, biktima umano siya ng panggagahasa ng isang pari dito po sa ating lalawigan, Pampanga. May ilan din umanong biktima pa ng pang-aabuso ang natatakot magsumbong sa mga otoridad. Samantala sa exclusive interview ng CLTV 36 News, sinabi ho ni Vice Governor Dennis Delta Pineda na magbibigay ng libreng legal assistance ang provincial government sa mga complainant.
Batay rin ho sa impormasyong aming nakalap, una nang na-dismiss ang kaso laban ho sa inirereklamong pari dahilan para po idulog ito ng mga complainant dito po sa Kapitolyo. Sa iba hong balita sa lalawigan naman ng Bataan, eto ho mga kariyon, nauwi po sa hostage taking ang umunoy pilit na pakikipagbalikan ng isang 31 years old na lalaking broken-hearted sa dati po niyang asawa sa Orion, tanghali po nitong Martes, May 19. Ayon ho sa pulisya, kitchen knife ang ginamit, hindi ko nababanggitin, Ayon ho sa pulisya, gumamit siya ng armas, ngunit ng mapakiusapang bitawan ang nasabing armas, ay kumuha pa siya ng isang armas at inutok po ito sa babae na tumanggi umanong makipagbalikan. Mismong si Bataan Provincial Director Marites Salvador pong nakipagnegosasyon sa lalaki upang mapakalma ito at mapabitaw sa hawak na gamit. Matapos pong mahigit isang oras na iligtas ng mga otoridad ang babae at tuluyang naaresto ang suspect. Lumalabas po sa investigasyon na 8 buwan nang hiwalay ang dalawa bago nangyari ang insidente. Nahaharap ngayon ang suspect sa kasong paglabag sa Article 267 ng Revised Penal Code at Republic Act 9262 o Anti-Violence Against Women and Their Children Act. Time check muna tayo, 1:01 PM na. Kailangan na pong magpaalam ni Kuyang Justin Dizon. Maraming salamat sa lahat ng mga nakibalita dito po sa inyong paboritong online tambayan tuwing tanghalian. Sa ngalan po ng buong puwersa ng CLTV 36 News and Current Affairs, para ho sa mga balitang makatotohanan, balitang mapagkakatiwalaan, at balitang may paggagamitan, ako po si Justin Dizon, ito po ang Newsstream. Maraming salamat po. Balitang mapagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Dizon, neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Tama, magdesisyon ang tama, Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Dizon, neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama.